Hello everyone, last video I discussed the history of C++ and the use of it, and we also created our first program in C++ using code blocks. Now our main topic for today is the elements of C++, and these are the data types and the arithmetic operators, and I'm going also to discuss the assignment statement and the string data type, the input statement and output statement. Also, we will learn the increment and decrement operators, the preprocessor directives, and last is the debug syntax errors. So ito yung special symbols na ginagamit natin sa C++. The first row includes mathematical symbols for addition, subtraction, multiplication, and division. Yan. Ito yung mathematical symbols natin na ginagamit. Next naman, sa second row naman, ay ito yung ginagamit natin sa mga English grammar. Itong tilde, semicolon, question mark, at comma. Itong comma, guys, ay ginagamit para mag-separate ng item sa list. Itong semicolon ay alam na rin natin to at diniscuss ko na rin ito sa last video ko, and semicolons are used to end a C++ statement. Note that a blank, which is not shown in the table, is also a special symbol. You create a blank symbol by pressing the space bar only once, guys, on the keyboard. The third row consists of token. Ito, token po yan. Made up of two characters that are regarded as a single symbol. No character can come between the two characters in the tokens, or not even a blank. Next is Whitespace. Yung gumawa tayo ng program sa C++ sa code blocks, inintroduce ko yun doon yung mga whitespace. At ang whitespace ay it is a term that refers to characters that are used for formatting purposes. In C++, this refers primarily to spaces, tabs, sometimes new lines. The C++ compiler generally ignores whitespace with a few minor exemptions. So, itong mga whitespace nga ay in-ignore to na ating compiler. Punta tayo sa ating code blocks IDE para ipakita ko sa inyo kung paano in-ignore ng compiler ang mga whitespaces sa ating program. So ito yung source code natin na ginawa. At alam naman natin itong mga whitespaces ay ito, pwedeng space, yan, mga tab o new line. So ito may white spaces tayo dito sa cout, so lagay ko pa ito ng itatab ko pa siya, yan. So white space pa rin yan. Ito din, diba sabi new line, so ito hindi ko mag-ilagay yan hanggang dyan. Tapos ito naman pwede ko isug hanggang dito. Tara, tingnan natin kung ano yung magiging resulta. So, build and run lang natin. Ayan. Nakita nyo na hindi siya kahit na ginalaw natin ito o nag-space tayo dyan or nag-enter, walang nagbago. Kasi nga, sabi ko nga kanina, i-ignore ito ng ating compiler ang mga white spaces sa ating program. Kaya, yung ito sa line 7 at sa line 8, 9 at hanggang 13 ay nakita nyo na naka-format pa rin siya, no? Ng hello, kamusta at tatlo, unlike dito na naglagay tayo ng mga spaces dyan. Next is comment. There are two types of comments in C++ programs. Meron tayo tinatawag na single line comments at multiple line comments. Itong mga comments, guys, ay ini-ignore din to ng ating compiler. At itong comment ay guide sa ating ginawang program. Kaya tara, punta ulit tayo sa ating program. Halimbawa, guys, ito yung ginawa nating
program o yung ating source code. Tapos, ay gusto ko siya lagyan ng comment. So, gagamit muna ako ng multi-line comment. At gusto ko siya ilagay sa ating pinaka-top, no? At ang mga comment at saan nyo siya ilagay. Basta, tiyakin nyo na hindi masama tong mga code na kailangan sa inyong program. So, ang sabi ko, ang comment ay guide nyo para sa inyong program, di ba? Kung kayo gagawa ng program. So, halimbawa, ganito ang comment. Ito yung symbol na at para sa multi-line comment. Itong forward slash, tapos dalawang asterisk, at isa pang forward slash. So, ito yung beginning ng ating multi-line comment, tapos ito yung end ng multi-line comment. Tapos dito sa loob, dito tayo maglalagay ng ating comment. So, ang gusto kong isulat ay, halimbawa, this is my first program in C++. Yan. All characters available inside any comment are ignored by C compiler. Kung napansin nyo, masyadong mahaba na siya, no? Mahaba yung sentence natin na mahirap na siya basahin. At kung para paikliin siya, kailangan nyo lang siyang i-enter yung ating comment dito. So, ito yung first sentence natin at second sentence. Bumaba na siya. Pwede nyo pa siya hatiin ng ganito para medyo maikli talaga. So, mas readable siya, di ba? At ito yung gamit ng multi-line comment. Kung mga paragraph yung comment ninyo o masyadong mahaba na hindi kasya sa isang line, yan dito kanina pinakita ko, masyadong mahaba na yung isang line, kasi bago ko pala makalimutan, ito yung tinatawag nating line. Ito yung mga line number natin. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, kanina napansin nyo naman na hindi na siya kasya or masyado siyang mahaba na tingnan. Kaya pinutol ko siya at di ba mas maganda siya tingnan kapag ganito. Yun ang gamit ng multi-line comment para readable siya. At kapag masyadong mahaba na yung comment nyo, ang dapat na gagamitin nyo ay multi-line comment. Tapos, ang single line comment naman ay ito. Halimbawa, dito sa statement na to na hello BSS ay maglalagay ako sa line 9 ito. So, tapos sundan nyo lang. Maglalagay ako sa line 9 ng comment, na single line comment na this is single line comment. Tapos dito sa baba ay sa line 10, this will display the output. Tapos dito maglagay pa ako ng this is for addition, computation. Yan. Nakita nyo yun, may tala tayong single line comments. At itong single line comment from the word itself, single lang o isa lang yung kanyang line na mapunan. So, hindi mo siya pwedeng gawing ganito. Ito, lagay mo sa baba. No, hindi mo pwede siya maging ganyan. Magkaka-error ka yan. Unlike sa multi-line comment, kahit ganito ko siya, yan, okay lang. Kasi nasa loob siya ng ating multi-line symbol, no? O multi-line comment. Ito na yung mga comment natin. Tingnan natin kung i-read niya tong mga comment. So, i-build and run lang natin.
Ayan, napansin nyo rin na hindi nag-appear sa console window yung linagay nating comments, no? Ang mga comments na this is my first program C++, kasi nga sabi ko nga all characters available inside any comments are ignored by C++ compiler. Ayun, dahil ang gamit lang po ng comment ay para guide natin o ng mga taong magbabasa ng source code nyo. Ano pa ba ang gamit ng comment? Sa panggamit ng comment ay para ma-disable yung isang line ng code mo. Halimbawa, gusto kong i-display ay hello BSIT first year at ayaw kong i-display itong 1 plus 2 na ito. Hindi naman na delete mo lang siya, di ba? Para mag-display lang ito. Pero kung ayaw mo siya i-delete, gagamit ka ng comment. Ayan. Yan. Diba sabi ko na i-ignore ng comment lahat ng nasa loob ng line. So, dito gumamit tayo ng single line comment para ma-disable itong code na to. Itong line ng code nito. So, tingnan natin para makita nyo. Let's build another program. Ayan, napansin niya, di ba, na wala na yung addition natin dito na 1 plus 1. Kasi nga, disable ko gamit ang comment na single line comment. Yun lang. Sana naintindihan nyo yung dalawang uri ng comment at anong mga gamit nito. Next naman ay mga keywords or receive words sa C++. At itong mga receive words or keywords na to ay nasa library na ng ating C++. Itong mga receive words na to ay ginagamit natin sa C++. The letters that make up a receive words are always lowercase. Like the spatial symbols, each is considered to be a single symbol. Furthermore, word symbols cannot be redefined within any programs. That is, they cannot be used for anything other than their intended use. Itong mga receive words, guys, ay may kanya-kanyang gamit sa paggawa ng program sa C++. At ito ay hindi pwedeng baguhin o gamitin na identifier kasi nga itong mga receive words ay parang naka-default na ito na nasa loob ng C++. Identifiers. A C++ identifier is a name used to identify a variable, function, class, module, or any other user-defined item. Yan. Here are some examples of acceptable identifiers. Ayan. Yan yung mga example. At some identifiers are predefined, other are defined by the user. Ang ibig sabihin lamang nito ay ang identifier ay mga pangalan na ibinigay nyo upang malaman na sila ay variable, function, class, at module. Palaging nagsistart ang identifier sa underscore or sa letters at bawal siya sa mga number. So, ito yung mga illegal identifier. Employee salary. There can be no space between employee and salary. So, bawal ang may space kapag gagawa ka ng identifier. Hello, tapos exclamation mark. The exclamation mark cannot be used in an identifier. 1 plus 2, the symbol plus cannot be used in an identifier. So, yung mga minus, divide, hindi po pwede yung maging identifier. Second, an identifier can't begin with a digit. So, bawal po natin gamitin na identifier ang number. Next is, what is data type? Data type is a set of values together with a set of operations. At ang data type, guys, ay ginawa upang ang program ay mag-manipulate ng data. Different program manipulate different data. May mga program na dinisenyo upang mag-calculate ng data, nag-add, subtract, or divide. May mga program din na dinisenyo upang mag-manipulate ng alphabet o mga names. Sa real-life scenario, you cannot expect an adobo recipe to help you bake a cake.
gusto ko lang iparating, you cannot use a program designed to perform arithmetic calculations to manipulate alphabetic characters. Hindi mo pwedeng gamitin ang isang program na dinisenyo lamang sa pag-calculate ng numbers kung ang gusto mo ay magsulat ng mga letters. Kaya nga, may mga data types tayo sa pag-create ng program. The data types in C++ fall into three categories. First is simple data type, second is structured data type, and third is pointers. Sa simple data types may tatlo din tayong categories. Ito ang integral, which is a data type that deals with integers or numbers without a decimal part. Ito yung mga data type na ito na tumatanggap ng mga integers a whole number at without a decimal points. Yan. Second, floating point, which is a data type that deals with decimal numbers. So, kung yung integral ay walang decimal number at whole number siya, dito naman sa floating point, lahat ng data type ay dapat ay decimal numbers. Third is the enumeration, which is a user-defined data type. Ito yung gagawa ka as a programmer ng sarili mong simple data types. Sa integral data types, meron tayong 9 categories. Ito ang char, short, int, long, bool, unsigned char, unsigned short, unsigned int, unsigned long. Sa dami ng integral data types, may kanya-kanya yan silang gamit. Ano ba dapat ang gamitin natin na integral data types? Depende yan kung gaano kalaki yung number ng inyong gagawing program. Sa panahon, kasi noon, ang computer memory ay napakamahal. At napakaliit lang dati ng memory ang pwedeng gamitin sa pag-execute ng program at pag-manipulate ng data. Kaya ang mga genius o na mga programmer natin ay nakaisip talaga sila ng paraan para magamit nila ng mabuti yung memory. At kaya nga dito napasok yung data types o iba't ibang data types. Ito yung simple data types natin sa C++. Ang bool, char at int. At ito yung values nila. Sa bool may true and false tayo at nag-storage siya ng 1 byte. Sa char naman ay 128 to 127 values at may storage lang siya ng 1 byte. Pares, at ang int naman ay ito, napakalaki yung number na pwede nating ilagay na values. Tapos, may 4 bytes naman siya. So, malaki yung ina-allocate na memory sa int. Isa sa char at sa bool. At ito yung equivalent ng 1 byte sa 8 bits. So, 1 byte is equivalent to 8 bits. Diba sa bool natin, mayroon tayong value na true or false. So, 1 byte yun. Ang true ay ito yung binary number niya. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 yan. 1 byte yan. Tapos sa false, ito, puro 0. Siyempre, walang value. So, kaya false siya, 0, 0 lang, 8. Yan. Ito naman sa char, 1 byte is equivalent to 8 bits. Tapos sa int, 4 bytes is equivalent to 32 bits. So, marami na yan. Masyadong malaki na tong memory allocation na pwedeng gamitin ni int kaysa kay char at bool kasi 8 bits lang samantalang kay int is 32 bits. So pag mga 8 bits yan o byte, sa memory po yan ang minimin ko sa memory allocation nila or size ng memory nila yon na ina-allocate. So ano ba yung tinatawag nating bool data type o boolean data type? The data type bool has only two values, the true and false. Also, true and false are called the logical boolean values. Ayan. Char data type o character data type. The data type char is the smallest integral data type. Ayan. At ito yung example ng mga data type ng character data type o char data type. So, sa pag-kuha tayo ng char data type,
Ayan, kailangan natin ng gagamit tayo ng symbol na ito, single quotation. Yan, sa loob ng ating char data type. Yan, yung value niya nito ay ito yan. Mayroong single quotation. Tapos ito, blank yan. Pwede ka maglagay ng walang laman o tapos quotation. Pwede din yan sa char data type. Int data type. So ito yung example ng ating int data type. Pag int data type, mga whole number siya. Pwedeng negative o positive. Ayan. Next is the floating point data type. To deal with decimal numbers, C++ provide the floating point data type. Ito, real number. Ito yung mga example ng real number natin. At ito yung C++ floating point notation. Itong E ay stand for exponent class. Itong E stands for exponent. At meron tayong tatlong data type na nagmamanipulate ng decimal numbers. Ito ang float, double at long double. So hindi ko na linagay dito yung long double. Pero meron yan. Yung float, double at long double. Sa memory allocation, ang float ay may 4 bytes. Yun, kanina 4 bytes. Tapos, ang pag double naman ay mayroon siyang 8. Kaya nga double 4 times 2, diba? So, 8. 8 yung bytes niya sa memory location or yung size niya sa memory. Actually, ang pagkakaiba lang ni float at double ay yung digits na pwede nilang ma-store. Sa float kasi, guys, ay the number of decimal places in float values is 6 or 7. Kung mas malaki pa doon or kung mas malaki pa yung digits mo at mas marami yung decimal places, you can use double. O maximum pa yung decimal places, you can use double. Now, let's create a program using data types para mas maintindihan nyo yung mga pinagsasabi talaga. Or yung pinag-aaralan natin ngayon. So, ayan, create ulit tayo ng panibagong project. Kaya, create a new project. Yan. Control application, go. Yan. Click nyo lang yan. Dito, maglagay tayo ng title na data type. At, yan. Tapos, finish lang. Tapos, sa source file, ito. Delete na lang rin natin to. Tapos, ito. Pinit itong new file. Tapos, empty file. Yes. Tapos ito data type. Yan, .cpp. Save. Okay. Tapos sa taas, maglalagay tayo ng header file. So, include. Yan. Tapos, iostream. Yan. Tapos dito, using name space. Tapos, std. Standard, int name, tapos open and close parentheses, yan. Tapos lalagay tayo dito ng curly brace, yan. Tapos ito maglalagay tayo dito sa loob ng curly brace ay ng set of instructions. At ang gusto ko ay mag-display sa ating console window ang size ng memory ng ating mga data types. Yan. So, gagamit tayo dito ng cout para mag-display. Yan. Itong insertion operator. Tapos, yan. Itong double quotation. Dito maglalagay tayo ng caption or yung text, no? So, size of char. Yan. Char data type. Tapos dito, insertion operator ulit. Dito gagamit tayo ng size of function. At ang gamit ng size of function ay size of function ay para kunin niya yung size
ng data type mo sa memory. Size of char. Tapos cout size of int. Yan. Tapos size of int. Oops, dito sa taas nakalimutan natin maglagay ng semicolon. Yan. Copy paste nyo lang to guys para madali yung pag-program natin. So, ito, palitan natin ng yung char ng short int. Tapos dito sa loob ng open and close parenthesis, lagyan natin yung short int. Yan. May space yan ha. Tapos dito maglalagay ulit tayo ng isa pang data types, long int naman. Tapos dito long int. Ayan. Tapos dito huwag nyo kalimutan ang ating return value na. And return 0. Yan. Now, kompleto na yung set of instruction natin. Tingnan natin ang result, no? Build and run na lang natin para makita natin yung output. Oops, may mali tayo guys. Dito guys, hindi pala tayo naglagay ng endline at ang yan. Maglalagay tayo ng endline yan para mag-create siya ng new line at hindi siya magdikit-dikit. Yan. Dito. And L. Yan. Kasi magdidikit yan eh. And L. Yan. Tapos dito guys, kapag makita kayo ng mga pula, ibig sabihin may error dyan. So dapat i-debug nyo. Sa line 1 daw ay may pula. So yung include natin, kulang siya ng ito. Yan. Yung kulang. Kapag nag-green na yan, okay na yan. Tingnan natin. Let's try and run the program. So dito sa line 10, may mali ulit tayo. No? At titingnan natin. Ayun. Kasi nga dapat hindi kama kundi isa pang symbol ng insertion operator. Yan. Let's try and run the program. Tingnan natin sana wala nang mali. Sa pag-program guys, hindi talaga maiwasan yung mga error. Kaya kailangan nyo mag-debug. Marunong kayo mag-debug. So ito na. Size of char is 1 byte. Size of int is 4 byte. Size of short int is 2 byte. Size of long int is 4 byte. So ito yung size ng ating data type sa ating memory ng ating computer. Ayan. Hello guys, ang topic naman natin ngayon ay arithmetic operators and operator precedence. Yan. Ang arithmetic operators ay may 5 operator. Ito ang plus, ang addition, subtraction, multiplication, division, at itong tinatawag nilang modulus operator. Alam naman natin yung gamit diba ng mga plus sign, minus sign, kung asterisk, or slash. Kasi alam ko naman nag-high school naman kayo eh. So, ito yung mga example niya. Yan. So, itong sabi daw dito, add two operands. Yan. Self-explanatory na to. Itong modulus operator na lang is yung medyo hindi kayo familiar. Ito, guys, ay remainder doon sa division nyo. Yun. Kung mayroon kayong 2 operands tapos dinivide nyo yun, tapos yung remainder na yon ay yung result doon sa modulus operator kung gagamit kayo ng modulus operator. Halimbawa, ayan, meron tayong dalawang operand dito, diba? 2 plus 5. Bago ko ito ay expression yan.
at meron tayong yung mga number na kinocompute nyo, ang tawag dyan ay operand. So meron tayong 2 plus 5 is 7. Dito meron din tayong 2 operands na 13 plus 89, yan, 102, yan, 34 minus 20 is 14, 45 minus 90 is negative 45, plus 2 times 7 equals 14, yan, ang 5 divided by 2 is 2, 14 divided by 7 equals 2, ito 34, yan, percent, tapos 5, dito naman ay magpa-perform muna siya ng division, tapos kukunin niya yung remainder ng dinivide natin. So, ang 34 divide 5, tapos kukunin niya yung remainder, ito yung sagot. Yan. 4% ng 6 ay 4 divided by 6, tapos kukunin niya yung remainder niya na 2. Yan. 5 divided by 2 is 2. So, ito yung kanina na example natin sa modulus operator. So 34 divided by 5 equals 6. Tapos yung 30, yan. Tapos ito yung remainder natin, same lang dito din. Ito yung gamit ng modulus operator. Order of precedence, ayan. Meron tayo dito ng dalawang expression, itong una at itong pangalawa. At sa dalawang sample expression na to, kahit pareha sila ng operand na ginamit, no? Pero hindi sila same ng sagot. Dahil alam naman natin 'di ba sa math, kapag may parentheses, yun yung uunahin natin, 'di ba? Pag wala, MDAS yung format, no? So, dito sa una natin, nag-times muna siya, no? Sa first expression natin. So, 4 times 5 is 20. Tapos, plus 3, so 22 yung sagot ng expression natin sa una. Samantalang dito, sa pangalawa, ay nag-plus muna siya, 3 plus 4 equals yun, 7, tapos times 5, so 35. So, kapag gagawa kayo ng mga expression, guys, kailangan yung suriin kung ano yung gusto nyong sagot. Kasi, baka magkamali kayo. So, much better, maglagay tayo ng parentheses para sure tayo na yun yung gusto nating result ng inyong gagawing program o yung computation ng inyong ginawang program. Ito yung example ng floating point expression. Pag makakita kayo ng operation na may decimal, ang tawag doon ay floating point expression o double expression. Tara, mag-program na tayo para malaman natin yung mga arithmetic operation at ano yung pagkakasunod nila. So, dito gawa na tayo ng ating include. Include string yan, tapos using name space standard semicolon, tapos int main, tapos open parentheses, curly brace. Sa loob ng curly brace ay maggagawa tayo ng instruction na mag-display ng arithmetic operation. So, cout insert operation, yan, 1 plus 1 is equal to, yan, naglagay ako ng space dito para pag display is maganda yung
pag-print out natin. Pag-print out ng output. So, dito, maglalagay ulit tayo ng insertion operator. Yan. So, dito, maglalagay natin ng operation 1 plus 1. Tapos, lagyan natin ng end line para mag-create siya ng new line. So, 1 plus 1. Insertion ulit. Tapos, end L. Yung semicolon. Copy-paste lang natin ito guys para hindi tayo mahirapan. Di ba mahilig tayo mag-copy-paste? Yan. Ito yung paborito. Copy-paste. 2 minus 1. Yan. 2 minus 1. Copy-paste ko ulit para medyo tamad na ako eh. Tapos 3 times 2, 4 na lang. Tapos dito 3 times 4. Tapos dito magdi-divide. So 5 divided by 2. Dito din is 5 divided by 2. Tapos copy na natin to. Maglalagay tayo dito ng modulus operator kung saan ay magdi-divide muna siya at kukunin niya yung remainder. So, ito percent sign gagamitin natin. Tapos dito ay return 0. Yan. Semicolon. Next. Yan. Tingnan natin kung ano yung result. Build ang na natin. So, yan. 1 plus 1 is equal to 2. 2 minus 1 equals to 1. 3 times 4 equals 7. 5 divided by 2 equals 2. And 5% ng 2 equals 2 kasi magpa-perform muna siya ng division bago kukunin niya yung remainder ng yung operand mo na dinivide. 5 divided by 2. So, ang remainder niya ay 2. Tama ba? Ay, mali. Sorry. Kasi nga, hindi natin ito napalitan sa line 10. Ito. Kaya sabi ko na nagtaka ako kanina. So, dapat ito ay ito. Itong modulus operator. Ulit. Ayan. Palitan nyo lang ito ng modulus operator. Tapos, let's run our program. Build and run nyo lang. Ayan, ito na yung result. 1 plus 1 equals 2. 2 minus 1 equals 1. 3 times 4 equals 7. 5 divided by 2 equals 2. Tapos ito sa modulus operator. Ito yung remainder ng dinivide natin na 2. Na 5 divided by 2. So, ito yung remainder niya. 1. Yun lang. Sana nag-gets nyo yung ating lesson sa paggawa ng arithmetic operation. Next naman ay gagawa tayo ng mixed expression sa C++. So, ito copy paste nyo lang. Copy. Para dito na tayo gagawa. Tapos dito, i-disable nyo lang itong first example natin. Tapos maglalagay ako dito ng single comment. Tapos dito ay mixed expression example. Ayan. Dito maglalagay tayo ng isa pang operator times tapos decimal number. Dito din times decimal number 2 minus divide 2. Lagay na lang dito sa point 5.1. Yan. Dito din minus 5.1 divided by 2. Yan. Tapos dito is 3 times 4 ay maglalagay dito tayo ng divided by 6 or 2.
Dito, divided by 2.1. Dito ay 4.3, 4.2 plus, yan, 5 divided by 2. So, 4.2. Dito, tanggalan natin itong modulus operator kasi hindi na yan kailangan sa mixed expression. So, ito yung example ng ating mixed expression. Now, let's try and run the program. Ayan, so ito yung result natin. So, 1 plus 1 times 2.3 equals 3.3. Yan, 2 minus 5 minus 1 times 2 equals 0.55. So, 3 times 4 divided by 2.1 equals 4.90476. 4.2 plus 5 divided by 2 equals 2.125. So, ito yung example natin ng mixed expression. Ayun guys, sana naiintindihan nyo yung ating lesson for today.